ito guys, gusto ko lang naman i-check si Tommy at bantayan dahil nagkakat siya ng grass. Ito yung trabaho ko. Kapag meron siyang ginagawa sa labas, ako nakabantay kasi ayaw kong may mangyari sa kanya. So ngayon, andito ako nakatingin. Meron muna ako ditong itatapon kasi meron ako ditong basura na nililinis ko pero hindi ko talaga siya natapon. No? So mga loves, bago ko kayo ma-tour dito sa ating lugar, meron yung mulberry natin, no? Meron pa siyang bunga, mga konti na lang, hindi katulad nung nakita ko talaga siya na sobrang ang dami. So ngayon konti na lang. Ang nangyari dito, wala po ito talaga ito sa plano kasi po ang nangyari talaga si Mr. na wala yung lighter niya mga loves. So ngayon habang nag-drive siya patungo sa akin, mag-ano sana siya ng sigarilyo ba, magduslit ng sigarilyo. So ngayon, ang nangyari ngayon na-realize niya na, ha? Wow, who killed that? Oh, I just ran him over. that's our bunny that keep eating our thing here. No, it's a skeleton. So whatever killed it, Probably the birds, huh? the birds don't kill it. Liam? Something ate all the flesh off it. Or maybe a coyote. Possible. Little coyote puppies. Coyote puppies, they can't eat that. They can't kill that. Yeah, okay. The bunny, it's fast enough. What are you looking now? I hit the lighter. Maybe it's in the other pocket. You drop it somewhere? I think. Uh-oh. Oh, is that a good lighter? Oh, you might run over. Oh, no, I have to walk around. Oh, no, you might run it over. You sure? Yes. I know I had it. So ngayon, maghanap tayo ng lighter. What color is it? Black and silver? Yeah, mostly black. Okay. Black and silver. Hanapin natin kasi nawala. Kaluka itong si Tommy. Baka na ano yun ba? Dito tayo sa mga gilid-gilid. Wala. Black and silver. Ayun, naturo ko na tuloy kayo dito. Nawala yung lighter ni Mr. Baka natabunan yun sa mga dahon-dahon ba. Nako, talagang itong asawa ko. Nawala na. Hanapin natin. Baka nahulog. Dito. Itong si Tommy talaga. Itong kahoy na to, ganda talaga ako sa kahoy na ito. Paminsan may ano dito eh. May snake. Nakalambotay. Paborito pa naman niya yun. Hala, oy, may bunny daw dito namatay, oh. Kaya pala mabaho. Ay. Hindi ko nakita, mga loves. Hindi ko nakita ang lighter. Baka nanaginip lang si Tommy. Hanapin natin. Baka nanaginip lang ba? Nandun pala sa bahay. Sa loob. Baka nahulog dito ba? Hindi natin alam. Dito ko nakita yung snake dyan sa kahoy na yan. La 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 la. You want me to do it? Nawala. So, yaan na lang natin yan. Dalhan ko na lang siya ng ibang ano.
lighter. Kasi maluluka yan pag walang lighter. Tara, tara. Kuha tayo ng lighter isa. Lighter, bigay natin. O, diba mga loves, ang bait ni Inday Mirian kahit hindi ako sinasabihan na kuha ng lighter. Alam ko na talaga yung nasa utak niya at gusto na niyang manigarilyo. Itong si Mister palaging nag-continue lang dito sa pagkakat ng grass. Sabi ko wag na siya mag-cut doon sa likuran kasi gusto ko akong kasi naawa naman ako sa kanya. At anyway, ayaw makinig. Pakilala ko pala sa inyo, ito yung hydrangea na bulaklak. Ang ganda po niya guys, makikita ninyo. Tigas ng ulo ni Tami. Sabi ko ako yung mag-cut sa likuran. Yun, kinat na niya, nagmamadali. Kasi alam niya talagang gusto kong mag-cut doon. Bayabas. Mangga pala. Mangga. Oh, iniwan na ako ni Tami. Harap. Oh no, it's just stop, Han. Just leave him alone. Han, leave him alone. We're gonna just kill him again. We're gonna kill him again? We are? Yes, we. Okay, leave him alone. No, you scared that thing. Poor thing. Okay, just throw it to there. Just throw it. Stay there. Poor birdies. One leg is dead. Huh? I don't know what happened to him, but I saw him. I figured out. I don't want to run near him. Hungry? You're hungry? You're hungry. You're hungry. Look at this, guys. Where did you find it? In the back of the tree, so How did- it must have been stuck on here somehow and popped off when I was down back there. Oh, Beat up. that's the one. You ran over it? No, but it's beat up. So it must have fell and got stuck in here somewhere. Like, Yeah, okay. It's hard when you're short. You have to put this on. that's the first time she's wearing long sleeves and a hat. Look at that. It's always hard. This Oh, is my yeah. uniform. Every summer, but this year I need to because I'm there. You Poison go inside ivy. now because it's hot. Go inside. You gotta drive a straight line. Hello mga loves! Kumusta? Same lang yan ang ating damit. Magbihis tayo mamaya. Pero bago tayo magbihis at maghugas, lutuan natin si Mister kasi umalis siya kanina sobrang aga. And then ngayon wala akong ipakain sa kanya. Meron naman tayong mga meat pero alam nyo na mga loves, yung nangyari is meron siyang salad pero gusto niya ng pasta. So, pasensya na kayo, maingay. I-boil ko to siya mga 9 minutes. Ito siya. Mga 9 minutes, no? Konti lang. Kaya siya lang naman yung kakain ito. Siya lang. Yan, tama na yan.
Ang ingay mga loves. So kaya mag-voice over muna tayo. Habang pinakuluan natin yung pasta for 10 minutes, meron tayo ditong oil. Olive oil po yung gamit natin. Naglagay tayo ng garlic at saka crushed red pepper para po maanghang-anghang. Kasi gustong-gusto ni Tami yan. So iba-brown lang natin yung garlic, no? And then ipakita ko sa inyo kung anong gagawin natin next. So ito siya 10 minutes po yung pasta natin pinakuluan mga loves. And yun, tapos na yung pasta. Huwag natin itapon yung pinakuluan natin ng pasta dahil magagamit po natin yan mamaya. Nagmamadali lang ako dito kasi malapit na si Mister. Magsasalita na ako dito mga loves kasi wala nang ingay. So ngayon, ito yung ating oil with garlic and then yung crushed pepper, you know. So yun, at saka merong natira-tira dyan, tilukin natin yan mamaya, no, tilukin. So yun, ilagay natin siya dito. Anuhin natin yan mamaya. So, ang unahin ko is lagyan natin siya ng kaunting tubig. Kaunting tubig. Hold on, ha? Kaunti lang. Huwag naman maramihin. Look, oh. Ganon. Ganon. Okay? At lagyan natin ng garlic powder. You know, kasi yun nagpadagdag ng ano. And then, lagyan din natin ng granulated onion. Konti lang, little bit. Asin, no? Konting asin, mga loves, of course. Paminta. So, tungo na si Tami daw dito, kaya nagmamadali akong nagluto nito para naman makakain. Kasi yung kinain niya kaninang umaga is, ano yun, eh? Hindi ko alam, nakalimutan ko na yung kinain niya. Basta kay wala siyang kain the whole day. No, i-mix lang natin siya. So, mga loves, meron tayong parsley dito. For sure, kapag ganito, naka-ziplock siya, and then, konti na lang, that means malinis po ito, no? So, ito siyang parsley na ito is, nilinis ko to bago nilagay sa freezer. So, ilagay natin ganyan. I think this parsley is from my garden. Few years ago. Look, ganyan yan siya. Kapag may mga ganito, ilagay lang siya sa freezer. And then, magagamit mo siya. Look. Ba? Simple. Greenery. What? Greenery. Wala naman kaming ganito, oy. Meron for sure si Tami, hindi yan mawawala ng ano. Parmesan cheese. So, ito na po yun siya, guys. Look, simple lang siya, no? Simple. Garlicky, pasta, ule, I don't know. Nakalimutan ko na yon kung anong pangalan. I don't know, uli, I don't know, I'm not sure. Basta kay, yon. Yun siya, guys. And then, mamaya, dagdagan ni Tami ng cheese. He's good. Anong ginagawa nito? Siya yun eh. Nagbaking, oh. Kukunin niya yung kamay. Kukunin niya yung ano, sulat. Love, so what do you wanna eat? Okay, I got you some pasta. Seriously? Do you want sausage with that? Burger? What do you want with that? What do you want, little lady? What do you want? Pasta lang daw yung kainin niyo, ay. How long ago did you eat? So, Are you starving again? bigyan natin ng piyesta si Sir Tami. You want to bring anything off of the junior tree? Rice shocking. Is that what it takes? Pasta lang daw yung kainin niya. So, kaya yun, bigyan natin si Sir Tami ng pasta, mga loves. Kasi, luckily, yung asawa niya nagluto ng pasta. I told you, ito yung paborito niya eh. Ito yung paborito niya ba? Yung ganitong pasta, look. And do we have Parmesan cheese here? Do we have more Parmesan cheese? Okay. So, yun. Ito yung paborito kasi niya, guys. So, kakain siya ng mga ganito lang, you know. And then yun, masaya na siya, happy, tamimoy na siya. Yun guys, kumakain na ako kasi, so siya na lang yung mag-isa kasi 9:30 na yan ng gabi. Late na siya nakauwi. So yun, salamat sa panunood.